Ayun sekian bayar ya. Udah kota dah. Yakin, kabosan na TV, nadaral nita na kakapansus ko jay, ay remutan. Membabantaya, maganula ba? Hindi lahat ng tayo, ne? Duara level tayo, agani abayaran. Kasalanan putan, kisirin kayong bayar kayo, mau nga kakaubat, mau labak numangiter kay bayar, pabayaran kun kaya nanti kwarta, remutan kang kun ka. Tisain pante. Kaya yun. Magano? Ken? Ay, yung pante. Akin lante. Papas mo kayo, madam. Nanti pa babali, may. Ang tutupok mo labak, madam. Akin lante. Nya, may bilyo. Ayang kajong papawin iya gitu lah ya, kurinti lalam ya, talura laya. Contoh nih, nakan te ulumay, nih, kumak lulaya, urumutang kang kwa, magano nih, ayag mo harapan, unurapan kula, ning kajornalis mananapak sa ibayad ko sa aking kurinti, dalang kay nakan talagang. Hai. Itu aja. Usul sabong. Hop. Ambil tutuloy ti babala ka mo. Kamputang. Emang pay-pay ka. Ni, agad na kabayar kurinti. Tiga uti saray gamit jayoy. Ayang ka manggagamit. Nalasi ka. Mars. Hindi kita iba payaran. Puti siya. Palubo. Mau ibabagay o ka. Ay katutan mautang kayo. Anto? Huwag kayo. Ay, kung tinanay mo, nakin na. Ang single kayo? Ang dito ni, wala bagag. Ay na, agara ko naman single. Hoy kayo na. Ay, Mars, si kamanaya. Si kakalawakaw ka. Kakapa siya? Ay, tuman Mars. Kakin Mars, payamutan mo. Hindi pa, malilinis ngayon wala mga labels yun. Ilang timas. Panak bayar lah. Ay, sakto sirin. Pasabay ko wala ibabayaran niya sige Mars. Yan 2,000 niya Wala pa sunsunga 50. Pamasahim lang. Sige Mars. Salamat sirin Ay, ami, utang mo manaya. Nabos ko lasing na. Saan inal mo ito ng bayar may? Tanggap po ni bayar ko. Balik kwarta yaw. Kala nyutan? Ay niya, sekian bayar ya. Balik kwarta dah. Ngayon daya kwarta dayoy. A few moments later. Mas may resibo Ganya bayaran Ito mama Ito ya kabayar ka? On. Ini. Nih, ano pa may resibo? Ito resibo. May bills tayo. Tinter ba ito siya na naman? Tinter ko? Ay Mars, may resibo manaya, liwanag ko tinter.
Okay na eh. Nabayar ka lang mo? Ninita nga ini. Aliwa ay binayaran mo. Aliwa? Kasi kinang ito na siya. Ne? Niya-receive mo na ay. Ano to eh? Ito saan kagawa tayo? Say binayaran mo, may gawa tayo. Yan di balita. Abayaran lang ko rin ni tayo. Ay turpi ka.